What's up guys, this is B, Boss B TV. Nagsisimula na naman ng isang simpleng tutorial. So salamat sa mga nanood, which is do sa aking first video. And salamat do sa mga nag-subscribe. No, kahit tatlo kayo, tatlo or apat. But without further ado, gagawin natin to, yung shading. Dahil to style sa outline, kung di nyo para mapanood guys, sana tawagdag kayo sa mga viewers ko. So, ito ang ating shading. Simple shading, which is base plus 2 layers of shadows only. Kung di nyo naiintindihan, may shadowing tayo dito, which is ayun yung shading na tinatawag. Ang yung base, ayun ang skin tone, which is yung pinaka skin tone niya, which is ayun. Ito po yung highlights, ayun yung highlights. So dahil 6, babawasan pa natin. Gawin natin 5 para mas basic, 'di ba? Tanggalin natin yung S1. Tayo sa S2 lang magsisimula para hindi tayo magpatong-patong ng marami. Obviously. So, paano kaya mag-shadowing for beginners? Target ko dito, which is hanggang ngayon ata, ay yung sa buhok, ilalim do sa buhok, under do sa buhok, under do sa eyebrows, and do sa jaw, and onting shadow do sa lips nya, shadow do sa ilalim. Puro ilalim lang tayo ngayon. So, unin na natin nga yung ating magiging first layer, which is yung S2. Guys, napakadali lang nito. Kung nahihirapan kayo, madali lang, basta intindihin nyo lang, para madalian kayo. Huwag nyo isipin na hindi nyo kaya. Onting motivation lang. So, ito na nga, sisimulan na nga natin doon sa ating first layer. This is, ayan na, ito lang, lalagay lang natin dito sa buhok. Now guys, pag natuto kayo nito, I think marami kayong matutulungan na iba pa, or para maturuan sila, para pakitaan sila na skills mo, which is ginaya mo to, nag-grow yung, kasi pag nagawa nyo to guys, mapapasok nyo na yung pagiging creative dito sa art na to, which is iiwan nyo rin to, itong tutorial na to, para mag-isip ng para sa inyo. Diba ganda talaga? Kasi ako natuto lang rin ako sa panonood din ng mga video tutorial. Yung kahit wala nagsasalita, kahit yung time-lapse lang, sige, tatsagayin natin yan para matuto. So, ayun na nga, ayun yung shadow sa eyebrows nya, and ano natin yung sa ilong mamaya, and sa lips, and sa jaw, or sa cheeks. I think di na sa cheeks, sa chin na lang. So, ayun lang guys, panoorin nyo lang. And mamaya, pumunta tayo sa second layer. Ayun yung S3. Gawin natin yung S3 bago mag-base. So, ayun lang, mabilis na, patapos na. Siguro, 10 minutes lang to guys.
So nag-i-start na nga tayo do sa ating pangalawang layer, which is ito na po yung huling layer ng ating gagawing art. Bago tayo mag skin tone or yung base nya. So kung nyo pa rin sundan nyo, but dito may iba yan, no? Dito may iba yan.
So yun, no, tapos na nga. Yan. Siguro 10 minutes lang to, or 13. Basta, so tapos na siya. Kita nyo naman, no, napakadali rin naman. Hindi naman masyadong nakakangalay, konting tiyaga lang. And pagbaguhan, syempre expect nyo na magagawa to 20 minutes. But kung good learner kayo or fast learner kayo, kaya-kaya nyo mas mabilis pa dito, no? So sa next video, lalagyan natin siya ng lips and eyes, no, before sa background. And i-enhance natin yung buhok kung tignan natin kung enhance pa natin yung buhok. No, so yun lang guys. Salamat sa panonood, and like, comment, and subscribe, and also share this. Recommend for your friends.